Hello guys! Welcome back to my channel, Honyo 18. For this video, ako po ay gagawa ng samosa. Ipapakita ko po sa inyo kung paano ko po ito gagawin. It's an Arabic food, samosa. Actually, yun yung lagi kong, sa tuwing may okasyon, yun yung lagi kong, yun yung lagi kong dinadala sa tuwing may okasyon. Or lagi kong niluluto pag may pag may gatherings kami ng mga friends ko. So, for New Year, yun yung gagawin, yun yung dadalhin ko for this New Year. May naman ako ibang naisip. Tapos, ang lagi ko namang dinadala noon, sambusa. So, ngayon, iba-vlog ko yung paggawa ko ng sambusa. Okay, let's go guys! Guys, prepare muna natin yung mga sangkap na gagamitin ko sa paggawa ko ng samosa. Prepare ko muna guys. Na-prepare ko na po yung sangkap ng sambusa ko. Ito po yun siya. Ito po yung mga sangkap ko para sa samosa guys. Meron po tayong chopped garlic. Yan guys, chopped garlic. Meron po tayong chopped onion, red onion. And yung coriander, green coriander. Naka-chop na yan siya guys. Kasi lagi akong gumagamit ng coriander. So, nag-chop na po ako ng coriander, green coriander. Nilalagay ko sa freezer. Kasi pag gusto kong magluto na diretso-diretso, di na ako mag-chop, kumukuha na lang ako sa freezer. Yung frozen na siya na green coriander. So, yan yun siya guys. Yan. So, may ice, nag-ice pa siya. At saka, meron po tayong coriander na powder. Yan. Yung kulay na ito. Coriander powder. Nilagyan din natin. Ihahalo natin sa cumin powder na may kunting black pepper. At saka kunting, nilagyan ko din ng kunting turmeric guys. At saka, nilagyan ko din ng kunting ginger powder. Ganyan ako gumagawa ng sambusa guys. I-mix lang natin yan. Tapos ihalo lang natin. Yan. Yan guys. Yan. Ito po yung mga sangkap ko sa sambusa guys. Beef samosa yung gagawin ko ngayon. Meron po tayong nakamix na yung ko kanina. Yan. Ayan. At saka yung beef. Yan. Magbi-beef samosa tayo guys. Muna natin yung fry pan. Ayan. Natin. Painitin muna natin siya. Kasi lulutuin natin yung minced beef. Yan. Kailangan walang lutuin natin yung umainit na siya. Yan. Wala lang ako sa freezer. Halukayin lang po natin ng ayos. Halukay. Dapat hindi siya nagmo-moist guys kasi ibabalot natin ito ng wrapper. Dapat tuyo siya kasi nagtutulo siya, nagtutubig. Yan muna natin.
Dito naman sa kapila guys, mag-prepare tayo, lutuin natin yung, dito natin ihahalo yung mga sangkap na sibuyas. Guys, haluin pa natin ng maayos. Yan. Halukay, halukay. Dapat hindi siya nagtutubig guys. Puro na lang ako guys. Yan. Dapat hindi yan siya magtutubig. Dito naman, dito natin gawin yung luto tayo. Madalas ni inaano talaga natin yung mga bawang, yung kailangan nagba-brown siya. Sa akin, inuuna ko yung nainis na masyado. Inuuna ko yung onion, chop onion. Ito pala ito. Ayan guys, oh. Tingnan nyo. Buhag-hag na siya, bukat guys. Ayan. Tapos dito naman, prepare natin ito. Mag-brown. Sa akin kasi kailangan talaga mag-brown yung ganito ako gumawa ng sambusa. Halukay, halukay. Bantayan natin na hindi siya masunog. Kasi pag masunog na, papait na yung lasa niya. Ito siya. Lagay natin yung garlic. Mahilig kasi ako sa garlic, kaya bawat luto ko may garlic talaga. Kahit sabaw nga nilalagyan ko ng garlic. Kailangan mag-brown yan sila guys. Yan. Kailangan double time. Mabango na. Kailangan lutuin yung mga sangkap, yung mga sibuyas, bawang. Kasi doon tayo na samon. Tapos dito, i-mix natin. Naka-mix na to. Ito yung mga coriander powder at saka yung cumin powder. May kunting black pepper. At saka merong paghaluin. Ayan siya. At ihahalo natin dito sa minced beef. Ayan. Ayan. Tapos paghaluin natin. Ito yung gamitin natin.
Halukay, halukay. Tapos yung ano, yung green coriander, for the last na yun siya. Final, ano na yun. Yan, lagyan natin ng kilo yan eh. Tapos, magic sarap. Halukay, halukay. Tapos, ilagay na natin tong green coriander.